O, palit kayo, Bon. Ako naman kayo. Ha? Ito na ako. Ito na ako. Tara, bilis. Ba't yung pa ako? Ulit ang asa na. Ayun, nag-iwasan ko sir. Okay. Hindi, okay na po. Pag ito, hindi nyo mix na, gano'n. Mabubuo na po pag Ibig sabihin ko na okay, pag na yun, okay po. Similya pa kami. Hindi na po. Hindi pa kami. Alright. Hindi po sir. Masaba po. Sa pangakami sa Tabarbara sir. Iuli na namin yung puno. Kaya lang kayo magabilang. Oo. Gabi nga sir. Kapon na kailan tayo po. Ay, hindi ko tayo kapon. Apat na lang. Oo. Alam, inas kasi kami sa pagmalayo. dalawa lang kayo, bawat lang kayo. Set. Nagsunod naman yung biyahe. Alright. Alam mo ba? Ha? Pag-isa niya na lang ata ngayon sir. Hindi mo ba na yung galaw? Pasok ko yan. Na Baguio. Bon, bisa. Patay ka na? Paano? Bye.